Good morning mga boss. Dito tayo ngayon sa puzzle. Ayan po yung puzzle. No fishing zone po ito. Nagpark lang kami. Boss Eric. Diyan natutulog po yung mga bantay. At syempre yun ang aming maliit na bangka. Yan. On the way po may nakita ako doon, may corals tapos may isdang nemo. Sa susunod po subukan natin mag dive dito underwater. Ganda dito mga master. Ayos dito, ganda. Ganda mag swimming. Yun, fish on. Maliit. Sayang. Grabe naman yung fish on yan. Yun, fish on. Cha-cha. Release. Etong isda na to mga boss, kahit full moon, hindi full moon, gutom. Pabugbog na rin to ba? Yun, yun. Grabe laki. Ang laki mga master. Kakapakawala ko lang, dyan na naman ulit siya. Ay, grabe din. Sana all di niiwan. Yun, pishon. Good size. Uy, mas malaki na siya. Good size. Guys, ito lang, ito palang lagi ko huli. Mga 5 na. Stitch lang mga kaibigan. O yun, pishon. Siyempre lumutang na po. Lapu. Yun. Tuntuwa na naman pusa ako nito. Okay, so pwede na. Take home na yan. Dalang nga tawag na. Ano ako makikilagay yung huli ko sa rep.
Yun, fish yun ulit. Uy, pumapalag. Ayos ah. Nice one. Ay, pumapalag. Nakatabi. Wala po, malaki good size. Woohoo! Yeah ba? Naka-off yung camera. Naka-off? Kagi nga. Pati yung huli mo? Hindi ko alam. Kagi. Eh guys, oh! Ate, dapat ba? Oh, nice catch. Grabe. Mamako natin to guys, sama masyado maliit. Hindi natin kung saan sa Eric. Kaliwa, kanan tayo. Ayun po. Ayun o, master. Talagang hindi na siya natin babalik. Dugo-dugo na po. Yan po yan. Agis ka na dyan, Lurok. Lapit na yung akin. Oh, grabe, may nag-strike pa. Nice one. Lapit na eh, oh. Ay, ngalay. Yan. Uy! Pwede na pang prito mga master.